gusto ko siyang gawin, gusto ko yung ganitong genre kasi sabi nga nila pag nandito ka raw, bakit daw ako gumagawa ng ganito or sa Viva Max? Sabi ko, ano ba ang diferensya ng mga pelikula sa Hollywood na 50 Shades of Grey? Bakit sila gumagawa ng ganun? Bakit ako hindi ko rin gawin yon? Actually, hindi, ano eh, ang gusto kong sabihin dito, gagawa ako. Kasi gusto ko siyang gawin, gusto ko yung ganitong genre. Kasi sabi nga nila, pag nandito ka raw, bakit daw ako gumagawa ng ganito or sa Viva Max? Sabi ko, ano ba ang diferensya ng mga pelikula sa Hollywood na 50 Shades of Grey? Bakit sila gumagawa ng ganun? Bakit ako hindi ko rin gawin yon? Diba? Mga quality films. As long as quality film ang gagawin ko for Viva Max, gagawa ako. And syempre, paborito ko yung producer ko, si Miss Len Carillo. Sa kanya lang naman ako gumagawa nito at sa kanya lang ako gagawa nito. Kaya, ang swerte ko lang na binibigay sa akin parati si Queen Carillo, ang ating writer, dahil gusto ko yung mga stories niya, gusto ko yung script niya, kaya ako ginagawa ito. So, nagko-collaborate kami, nakakapag-produce kami ng isang napakagandang maintriga, sexy, at dramatic na isang Viva Max film na Paupahan. Yeah, sabi nga ni Queen kanina, ang nagustuhan ni Boss Vic sa kanya pag nagsusulat, okay, sexy. Pero hindi yung sexy talaga na doon na kaagad yung eksena. Kailangan, ako din, pareho kami ni Queen eh. Kailangan, pag gumawa ako ng sexy, i-connect natin ano yung drama, ano yung istorya. Hindi yung basta-basta ipapasok mo yung eksena na yan. Kasi, yun nga, ayoko naman mapunta sa pornography. Malapit sa porn. Kuday, hindi pwede sa akin yun. So, kailangan basa ng script, revise ng script kung kailangan, pero pag nagsusulat si Queen, okay, ang ganda ng kwento, ang ganda ng latag. So, natutuwa ako. So, gawin natin to. Pero sa execution, kailangan connect pa rin. Hindi lang yung basta nandun na kayo sa loob ng kwarto kung anong gagawin nyo. So, kailangan may connecting situation or act na magkoconnect doon sa particular scene na yun. Basta nag-collab kami, nagkasundo kami, abangan nyo, pag pinanood ang Paupahan, malalaman nyo yung pinag-uusapan namin na at least bago. Gusto namin kasi bago eh. Naghahanap kami ng handle na uy, nagawa na ba ito sa ibang pelikula? Baka ito, alam mo naman ng mga tao ngayon, konting panood lang, eh, lahat, eh, ano na rin, critic, di ba? Kaya sabi natin, gawa tayo ng bago, Queen, wag natin tigilan to. Ayan, natapos yung script, nagkasundo kami, maganda kinalabasan yung pelikula. Intriguing. Queen, sanay na ako sa kanya. Parang anak ko na rin yan eh. Walang way sa amin para hindi magkailangan kung ano yung gusto niyang sabihin sa akin. Sinasabi niya kung anong gusto ko sabihin. Sinasabi ko ng totoo. Para kasi pag ang director at writer ay hindi magkasundo, hindi magkakaroon ng magandang produkto. So, kami ni Queen, match kami yan. Gusto ko siya. At saka syempre, pag matanda, kailangan ng alalay ng bata. Eh, magaling ang bata. So, makikinig naman ako sa kanya, di ba? Kaya, ayun. Happy ako. At parati ko siyang katrabaho. More films tayo, Queen. Wow. Yes, Direk!
yung mga love scenes dito, parang for me ha, yung parang aabangan mo yon, pero aabangan mo rin yung ano, yung treatment, kung paano, kung ano ang connection ng love scenes doon sa subject na si Tiffany, kung ano yung ginagawa ni Tiffany, kung bakit niya pinanonood yung love scene. Maraming ganun sa pelikula na ikakatakot mostly na mga siguro ng mga palalakihan pag napanood nila to, na dapat nilang mapanood dahil baka matroma sila at kung saan sila pumapasok at hindi nila chinecheck yung mga nakapaligid sa kanila, yung kanilang pinapasok na kwarto. Ito yung pelikula namin, kaya exciting. Maiintriga ka sa nangyayari sa loob ng kwarto na may nakakakita pala sa iyo. Something like that. Yun yung pelikula eh. So, ma-excite ka, hindi lang sa love scenes, pero ma-excite ka or matatakot ka do sa gagawin ng pelikula pagka may love scenes. So, yun. Nakakatawa. Isa pala yan, direct po sa aabangan dyan, no? Sa Paupahan. Nakaka-nervous din. Ayan na ang aabangan. Very sexy. Sabi ko nga, itong film na to ay sexy, erotic, andyan yan. Suspense, may dramatic yung ano, ando na lahat yung buong ginawa ni Queen na script. Pinagsama-sama niya ang sa isang pelikula. Pero ang mag-challenge dito, paano namin na i-present ang pagiging sexy ng film and pagiging erotic ng film. So yun ang aabangan nila. Sa akin, walang malalaking artista, walang maliliit na artista. Pagkaharap ko sila, lahat sila artista. Kung anong role mo, gawin natin ang trabaho, gawin natin, pagandahin natin, gawin natin isang magandang pelikula. Kasi pagka inisip mo na, uy, malaki kang artista, aba, eh baka, alam mo na, maraming malalaking artista na lumalamon, baka nauunahan ka pang lamunin. So ngayon, ako ang ginagawa ko, pag nagtrabaho tayo, gusto kitang artista, magtrabaho tayo ngayon, pagandahin natin ang pelikula sabay-sabay, team effort. Well, hindi ako nahirapan kasi ano eh, pagka ini-enjoy ko kasi every scene. Ganun ako magtrabaho. Ayokong makita ng artista ko na may tensyon. Ayoko nang ganun. Para kalma lang, cool. So sa akin basta every scene ine-execute ko siya ng kung ano yung gusto ko and kung ano ikasasaya ko as a director. Kaya wala. Sabihin nilang mayabang pero hindi ako nahirapan kasi gusto ko yung ginagawa ko. Sa canvas, ano yan? Dugo. Dugo, interpretation ko dyan yung bagsak ng dugo. That's it. Yun ang Paupahan. Yun, pag inilagay ko siya. Kasi, ay, malalaman mo sa ending kasi. Okay. Basta, okay, direct. Andun yung ano eh. Ang dugo kasi and the color red, andun yung emotion. Mm-mm. So yun. Yun ang simbolismo. Recording in progress. Yeah. Yes. Okay. Yes, it could mean anger, obsession, yes. All so, of that. All right. Pag diniscuss ko pa ng marami mapupunta na tayo sa Direct. Mag-team people tayo.